What's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. This is Jeff Vlogs. So kung bago ka sa ating YouTube channel, please consider to like, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kayo sa ating mga susunod na videos. And also, please don't hesitate to leave a comment below para naman malaman ko yung feedbacks ninyo sa videos na pinanood ninyo. So, pipili din tayo dun sa comment sa ating mga susunod na isa-shoutout. So, ngayong araw is gagawa tayo ng homemade or DIY pizza. Pero bago ang lahat, special shoutout muna tayo kay Lovelots Porong, Jennifer Rivas, Akahir Rods, and Archie Salvano. Maraming salamat po. So guys, unang gagawin natin is cut lang natin yung side parts ng ating sliced bread. So ayan. Next na step naman natin guys is i-roll lang natin siya gamit ang baso. Kung wala naman kayong rolling pin, baso na lang ang gamitin natin since ito lang yung available sa amin. Maganda din siya guys na gamitin kasi talagang napaflatten niya yung ating sliced bread para ma-prepare natin siya para mamaya. So ayan, as you can see, roll lang po natin siya. Next naman guys is i-form natin siya ng pabilog sa ating hulmaan kung may sa plato o di kaya sa basta pabilog. So ayan, makuha lang natin yung form ng pizza. So next naman na gagawin natin guys is pag na-form na natin siya, i-roll natin siya ulit para mas lalo siyang ma-flatten at magdikit-dikit siya, hindi siya maghiwa-hiwalay. So ayan, as you can see, tignan nyo naman kung gaano kaganda yung gawa natin. I-roll lang natin ng i-roll hanggang sa mag-flatten, like that. Next naman na gagawin natin guys is magkuha lang tayo ng gatas, at least half a cup na gatas, at imimix natin siya mamaya sa ating binating itlog. So ayan, as you can see, i-pour lang natin ang gatas. And mix-mix lang natin siya para maghalo sila. Importante yan guys kasi yan yung magbibigay additional na lasa at sarap sa ating pizza. Next naman na gagawin natin guys is i-flatten lang natin siya sa ating gagamitin na kawali. Balik dyan natin siya ito-toast para maluto yung ating bread at saka yung mga ingredients. So next na gagawin natin guys is yung minix natin kanina na gatas at saka itlog. Ilagay lang natin siya sa ibabaw, pinaka-toppings, para mas lalo siyang magdikit-dikit at mabigyan ng additional na lasa yung ating bread. I-follow nyo lang yung steps ko guys. Panigurado, sobrang sarap ng magagawa nating luto. So ngayon kasi guys, yung nagawa ko is wala siyang bacon or di kaya hotdog kasi walang available dito sa bahay. Tsaka risky sa labas, baka mahuli tayo ng polis. 3,000 yung fine. 3,000 dirhams. Ilan na yun sa Pinas? Almost 40,000 na yun. So ayan, next naman na gagawin natin guys is i-cut lang natin yung ating bell pepper into little rectangles para ika-toppings natin siya sa ating pizza. Homemade pizza. So, cut lang. Ang bell pepper is isa siya sa magbibigay ng aroma. So, next naman na gagawin natin guys is i-slice lang natin yung ating pipino o cucumber ng maninipis. Ika-toppings din natin siya mamaya sa ating homemade pizza para mas lalong sumarap at mas lalong maging masustansya, diba? So
as you can see, yung exact amount lang na makakapag-fill ng ating pizza. Kahit hindi natin ubusin yung isang pipino kasi medyo madami yan. So ayan guys, next naman na gagawin natin is i-slice lang natin into strips. Thin strips yung ating carrots. So yung magbibigay ng kulay tsaka sarap din, sustansya sa ating pizza. Carrots, maganda yan para sa ating mata, sa ating kutis. Para mag-glow tayo, diba? So ayun guys, next naman is i-slice natin yung ating kamatis or yung tomato. Next naman guys is i-cut lang natin into little pieces yung ating mushroom para yan yung isang magbibigay ng katotohanan sa ating pizza. Mas magpapasarap at magpapakulay ng ating pizza. Sardinas. So yan guys, kung makikita nyo, sobrang ganda ng gawa natin. Yan yung finished product natin sa ating pag-design ng ating pizza. Yan. Tap-tap lang natin, layer lang natin. Wala namang rules na sinusunod dyan. So kung ano yung trip mo, kung anong trip mong layer, yun na lang sundin mo. So as you can see guys, tignan nyo naman. Itsura pa lang sobrang sarap na. Hindi pa naluluto yan. Next naman guys is gayatin natin or anong tawag dito? Basta yung cheese natin is ilagay natin niya sa toppings ng ating pizza. Pwede nyo ding lagyan din ng cheese yung after ng milk tsaka mixture ng milk tsaka egg. Lagyan nyo din siya ng cheese before yung mga ibang ingredients. Tapos lagyan ulit ng cheese sa ibabaw. Pwede po yun. Para mas lalong maging creamy siya. So ayan, tignan nyo naman. Talagang may puso yung ating paggawa dyan. So ayan guys, next naman na gagawin natin is nilagyan ko siya ng kaunting paminta para magkaroon siya ng additional na lasa at saka aroma din na talagang magpapakatotoo sa ating homemade pizza. Ayan! Tingnan nyo naman. Hulmang-hulma na siya sa ating pan. So ready to cook na siya. Next naman guys, yung mixture, yung sobra sa mixture natin ng milk tsaka egg. I-toppings ulit natin siya sa ating pizza para hindi masayang. At saka magbibigay din siya ng mas magiging creamy yung ating pizza. Ayan. Sobrang dali niya lang gawin guys. Sobrang sarap at napaka-healthy. Ayun guys naman sa ating apoy. Make sure na nasa low lang yung ating fire para hindi masunog yung ating bread. Kasi alam niyo naman na madaling masunog yung sliced bread. Susunod naman guys na gagawin natin, isasalang na natin siya sa ating stove. Takpan lang natin siya para maluto yung ating cheese at ingredients sa ibabaw ng ating bread. Ayan guys, pwede din kayong sumasayaw habang naghihintay. Yes, luto na! Tunaw na yung ating cheese at luto na yung ating mga ingredients sa taas. Pwedeng-pwede na siyang kainin. Ayan! Kuha lang tayo ng isang piece. Sabay!